The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang Opo, oras si mo po ba Joshua ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa iyo, partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner, at syempre sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live din po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Back sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisahan natin, partner, ang pagbibigay ng serbisyo publiko mula sa Saudi Arabia. Isang overseas Filipino worker, 2 taong nagsilbi bilang merchandiser sa isang supermarket. Ngunit nang matapos ang kontrata nito, ang inaasang pag-uwi sa Pilipinas ay naudlot nang malaman niyang 18 buwan nang expired ang kanyang ikama. Dahil rito ay nahirapan daw siyang makakuha ng exit visa. Ang panawagan ni Regino Fortes karitatibo. Panoorin po natin ito. Ako po ay dumulog sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Humingi po ako ng tulong dahil 2 buwan na po akong walang trabaho. Matapos po mag-in of contract ako noong May 27, 2024 sa aking employer. Ang problema ko po dahil 18 months na pong expired ang aking ikama. Nagkaroon na rin po ako ng financial crisis since sa pang-araw-araw kong gastos dito sa accommodation. Ako po'y nananawagan sa OWA or sa DMW na sana po matulungan niyo po ako na mapauwi na ako sa Pilipinas. Mabigyan na po ako ng final exit visa at plane ticket. At sana po makuha ko din po yung end of service benefits ko at vacation pay for this overtime. Yan, partner, panawagan ng ating kababayan na nasa Saudi Arabia. Nasa kabilang linya na si Regino. Magandang hapon sa iyo, Regino. Regino, magandang hapon. Ayan, magandang hapon sa muli, Regino. Magandang hapon din po, ma'am. Okay, nababanggit Ako po yan. Okay, nababanggit mo, Regino, na doon sa panawagan mo na sa ngayon ay sa kalukuyan ngayon nasa accommodation ka. Yes po, ma'am. Okay. Accommodation dyan pa rin sa Saudi Arabia, tama? Hello? Okay. Ipaayos lang natin kay Regina ang linya ni Regino para Medyo malinaw, mahina partner. yung signal, partner. Messenger lang kasi yan, partner. Siyempre, Kaya pala nawawala. oo, naririnig natin. Tut, tut. Okay. So, expired na, partner, ang kanyang ikama. Pero pinapakinggan ko yung kanyang panawagan, maliban sa mayroon pa siyang mga hinahabol yata na benepisyo na hindi niya pa nakukuha. Ang ikama kasi, partner, yan yung proof of residency for the meantime ng ating mga kababayan na nasa ibang bansa, especially sa Saudi Arabia. Okay? So, yan ay binibigay doon sa mga OFW. Kapag nagtatrabaho ka doon. Opo. Oh. Pag iyan ay partner, wala sa iyo, So pag wala kang may nasa pakita sa authority. pag nasa Saudi ka, dapat lagi kang may ikama. Okay? So, sige, balikan natin, partner. Pero, ayan na. Parang ano? Philippine ID. Oo. Sige. Balikan natin si Regino. Partner, andyan na. Hello, magandang hapon, Regino. Yes po.
Okay? Yes po ma'am, magandang hapon po. Okay, balikan ko yung tanong ko, nababanggit mo kanina sa panawagan mo na naandyan ka sa accommodation. Yes po ma'am. Oo, gaano katagal ka na bang naandyan? 2 buwan na po ako simula po nung nag-end of contract ako ma'am nung May 27, 2024. Nung Hanggang nag-end, ngayon po, naghihintay po ako na nung nag-end of contract ka, binalikan ng employer dyan sa accommodation. Hello? hello po. Okay. So, nung natapos na yung kontrata mo, binalikan ng employer mo dyan sa accommodation. So, ngayon, ang problema mo ngayon dyan, wala ka ng pera, wala kang panggastos. Wala na, opo ma'am, wala na po akong pangkain dito ma'am. Hindi na po ako makapunta ng pulo dahil wala na po akong pamasahe ma'am. Mhm. Kumusta naman yung 2 taon mong pagtatrabaho dyan sa Saudi, Regino? Hello? Ayun, partner. So yan ang problema natin, partner. Problemado na si Regino dahil Ako, gano'n tingin ang ko- kanyang sitwasyon. Tingin ko, partner, wala siyang pamasahe, wala na ring load. Kaya, Mahina yung signal, partner. Oo. Tawagan na lang natin siya, partner, Oo. mamaya. oo. So napakahirap, Napuputol. partner, ng sitwasyon ng ating So, kababayan na supposed to be, end of contract siya noong Mayo, dapat nakauwi siya. Hindi siya makauwi dahil hindi siya mabigyan ng exit visa dahil nga natuklasan na Na-expired expire yung ang kanyang ikama. ikama. So, syempre, partner, pag So, nasa kapag ibang ang lugar ikama ka, mo pala, kapag ang problemado ikama ka. mo pala may problema, may hihirapan ka Of mag-exit. course. Kasi yan, partner, yung isa-submit mo doon, yung mga requirements. Kasi ang pagpasok mo, partner, sa Pag-expire Saudi, yung ikama mo, ibig sabihin parang TNT ka. pagpasok mo, partner, sa Saudi, dapat ang dokumento mo ay malinis, walang problema. paano Pagpalabas, ganun din. Paano mag-expire yung ikama? Kasi di ba, kung 2 years ang contract mo, di 2 years din dapat ang ikama mo. Tama. Maliban na lang kung after nung 2 years mo na contract, Hindi nag-extend ka. hindi partner yan naasikaso ng employer. Oh, Okay? O baka nag-extend ka. Di ba? Okay. Kausapin muna natin ang kinakasama ni Regino. Nandiyan na ako. Sandali. Tinatawagan pa. Oo. Sige. Kasi partner, pang ilan na ba itong mga kababayan natin, partner, na humingi ng tulong sa atin mula sa Saudi Arabia Ay, ng naku, mga marami OFW yung nagkakaroon ng problema? Marami na, partner. Hindi ko na mabilang sa aking 10 mga daliri sa kamay at paa. Kaliwa at kanan, wala na, hindi na natin mabilang, ano. Okay, sige. So hintayin natin para makausap natin maya-maya. Kung hindi man si Regino, sapagkat nahihirapan na makuha ng magandang linya ni Regina, siguro yung Alamin natin, partner, sa ating mga agency dito kung ano yung may tutulong at kung paano, partner, yung magiging proseso para itong ating kababayan sa Saudi Arabia ay makauwi, partner, dito sa Pilipinas. Sa mga kababayan din natin, partner, ng mga OFW na may katulad nitong problema kay Regino, partner, huwag kayong mag-atubili na lumapit po sa aming programa dahil kami po ay taus-pusong magbibigay ng serbisyo at tulong sa inyo dyan. Samantala, mga kaibigan, sa pag-iikot ng ating team muna. Mamaya, balikan natin yung Balikan partner. natin yun, partner. Inaayos lang po, nagkakaroon lang kami ng technical problem sa aming linya. Mamaya, babalikan po namin yung problema sa ikama ni Regino. Samantala, sa pag-iikot ng aming team sa Camarines Sur, natagpuan nila ang isang batang lalaki sa Kari, Pili. Mga kaibigan, si AJ ay 6 na taong gulang na at mula noong ipinanganak raw ito ay may balat na sa kanyang batok. Ngunit ang balat na ito ay tila ipinaglihi sa balat ng kalabaw, ubalat ng kalabaw. Balat. Dagdag pa rito ay madalas kung sumakit at kumati ang balat, ngunit nararamdaman lamang daw ito tuwing tag-ulan. Mula sa Pili, Camarines Sur, Kuri ini, Barangay Kuri, Kuri. Pili, Camarines Sur. Makakausap natin ang kanyang ina na si Amisil Katina. Magandang hapon sa iyo, Ami. Maray na hapon man po. Ay pakitagalog lang po, Ami. Tagalog lang po tayo. Opo. Magandang hapon. O, kumusta na po yung anak po ninyo? Ito po, kasama ko po. Kumakati ka rin. Opo. Ito bang balat niya ay malaki? Malaki ano po, yung bata pa po siya, maliit po siya. Habang lumalaki po siya, lumalaki rin. Sa tingin nyo po, saan ito nakuha ng inyong anak? Ito ba'y pagkapanganak ninyo, nandyan na o bigla na lang tumubo?
Nandyan na po, sir. Okay. Ito ba'y napatingnan nyo na or napacheck up na ninyo sa doktor? Napacheck up na namin po, sir. Kaya lang, sir, nung ibalik namin siya, wala po kami nung kapira-pera. Pero ano pong sabi ng Kaya doktor? hindi namin Ano pong sabi ng doktor? Ano daw po ang sitwasyon ng balat na ito? Ako po ay sinamahan lang po ako ng kapitbahay namin. Tapos di ko naman po siya tinanong kung ano sabi. Ayun. So hindi nyo nakausap yung doktor? Hindi po, kasi hindi naman po ako pumasok doon eh. Yung lang po, yung kapitbahay namin dito sa Cory. Siya po ang nagdala doon. Ayun. So hindi mo nalaman tuloy kung ano yung sitwasyon at kung ano ang advice ng doktor at kung ano ang gamot? Wala po. Matagal na ba itong nangyari, yung pagpunta nyo doon sa doktor? Matagal na po. At mula noon, hindi nyo na napacheck uli? Hindi na po, kasi wala na po kami nung kapira-pera, kahit pamasahe man na po, wala. Ayun. Mahirap lang po kami. O, Ayan, ayan. partner, parang tain ng kalabaw na... Hindi, parang balat talaga ng kalabaw. Parang balat ng kalabaw, partner. Pero partner, pag may nakakita ka ba partner sa bukid, Oo. na may nakatambak na ganyan, aside yung balat, parang... Yan. Pero mas hawig talaga siya, balat ng kalabaw. Eksakto, partner. Oo. Pero partner, ayan sabi ng nanay, nung maliit pa, maliit din. Habang lumalaki partner, parang lumalawak yung ang kanyang mahirap niyan, kung magbinata itong bata, baka buong likod niya na ang okupahin ng balat, no? Nanay Amisal, magandang hapon. Maganda nga po naman po. Apo, Nanay Amisal, makikwento nga po sa amin, ano po ba itong nararamdaman ng anak nyo tuwing tag-ulan po? Kasi may nababanggit po kayo na kumakate, sumasakit po ba yan? Ano po yung nararamdaman ng anak ninyo? Sakit daw po, tapos Makati. Tapos po, ano po siya, hindi po maintindihan kung saan siya pupunta. So ibig sabihin, ibang klaseng kate at sakit po yung nararamdaman ng anak po ninyo tuwing tag-ulan. Kumusta naman po tuwing mainit or tag-araw po? Ano po yung pakiramdam niya? Medyo normal po ba? Ganun po rin, ma'am. Kasi kagabi po nga, hindi ako makatulog eh. Kakakamot po sa kanya. So ibig niyong sabihin, maging tag-ulan, tag-araw, parehas po yung nararamdaman ng anak po ninyo, makate at masakit. Opo. Pag nakakausap niyo po siya, anong klaseng sakit ba yung, sobrang sakit po ba? Masakit daw po, tapos sobrang kati daw po. Ano po? Kaya nga po sabi niya sa akin, tanggalin ko na daw. Kawawa naman so parang madali lang yung pagtanggal. Nanay, ano po yung ginagamit nyo? Or may nilalahid po ba kayo para at least maging mabawasan po yung kati na nararamdaman or sakit ng anak po ninyo? Ano po, maligam-gam lang na tubig. Minsan nga po ayaw niya magpapunas kasi makati daw. Masakit. Ilan po yung anak nyo, nanay? 8 po. 8. Pang ilan po ito si EJ? 7 po. Pang-7. Opo. So sa kanilang magkakapatid, siya lang po ba yung may ganitong klase ng uri ng balat sa kanya pong kuti, sa kanya pong katawan? Lang po, ma'am. Okay, may balik ko lang, nanay. Nung nagbubuntis ba kayo kay EJ, Baka naglihi sa kalabaw. pinaglihi mo ba ito sa kalabaw? Galit ba kayo sa kalabaw nung mga panahon na yon? Ano po sa tingin nyo, nay? Ano po kasi, yung asawa ko po baga may dala ng kalabaw. Di ko naman po alam na buntis pala nun ako. Kaya namoy ko lang po siya mabaho. May dalang ano po? Ng bangi po. Ng kalabaw. Yung pinatuyo. Yung pinatuyong balat ng kalabaw. Tapos ginulay po ninyo. Hindi ko naman po siya nakita. Hindi ko naman po siya nakita. Naamoy ko lang po. Linuto ninyo. Opo. Ay, hindi ko po Hindi alam niya daw kung saan nakita. ilagay. Naamoy mo lang, nanay. Naamoy ko lang po. Tapos, anong nangyari po pagkatapos mong maamoy yung ng kalabaw? Hindi, ano ko po, yung pag naamoy ko siya, parang mabaho po siya. Tapos, hindi ko naman po alam na buntis pala nun ako. Okay. So, parang pagkatapos mong maamoy yun, nanay, gustong-gusto mo na bang maamoy or parang nagalit ka po? Anong nangyari?
nagalit po ako sa asawa ko. Ito bang anak nyo, nanay, hindi naman nakakuha ng parang yung karakter ng kalabaw? Hindi naman siya nakakaisip lumublob sa tubig? Nag-ano po siya, naglalangoy man po siya sa tubig, kaya lang, pag ano po, kumakati rin. Opo. Nag-aaral pa ho ba itong anak ninyo? Nag-aaral po, kinder po. Hindi naman siya, ano tinawag dito, tinutokso or binubuli or kinukutya sa school? Hindi ko pa po kasi sir alam kasi kapapasok pala nung isang araw. Hindi, pero yung mga day. kalaro Kaya niya, nga po. yung mga kalaro niya, mga bata dyan, hindi siya tinutokso? Hindi ko po alam kasi sir kasi po ano, Pero wala naman di po pa man siyang... po nila nakikita. Wala naman pong sumbong sa'yo yung anak mo patungkol po sa mga kalaro niya na kinukutsa po siya, wala naman. Mayroon po daw sa kanya nagsabi, ano daw siya, kalabaw. Hindi niya po kilala kung So, sino yung bata. anak, ulitin lang nanay, kinder yung anak nyo, no? Opo. 6 years old, nag-enroll ng kinder. Okay. Opo, pag pinagsasabihan po siya ng mga kalaro niya na kalabaw, ano po yung reaksyon ng anak po ninyo? Hindi naman po siya na... Hindi niya naman sinusuwag. Opo, nauuwi sa pakikipag-away. Uuwi na daw po siya, ma'am. Ano po? Kasi ayaw niya po ng ganyan na marinig na kalabaw daw siya. So pag kinukutsa siya, nauwi na kaagad po itong si EJ. Uuwi na po. Oh, Umiiyak pa po. So, ikaw nanay, ano yung nararamdaman mo pag nagsusumbong yung anak mo na kinakantsawan siyang kalabaw? Masakit po para sa akin, sir. Kawawa naman po siya eh. Ginaganon po siya. Okay, mali naman yon kasi pangit yung partner. Oo, sa mga bata dyan na mahilig mangutya, mang-api ng mga merong kakaiba sa mga kalaro kung ninyo, ako yung ay mag-a-advise, iwasan yan, ako ano? yung mag-a-advise kay AJ para wag nang uulit, partner. Suwagin niya. Hindi, hindi naman daw nanunuwag partner itong si AJ. At syempre, sa mga nanay naman dyan, pangaralan nyo din po yung mga anak nyo. Wag naman Buti na lang mangungutya. hindi po nangyari yan sa mga anak nyo. Paano po kung sa anak po ninyo? Okay. Syempre, bantayan Nanay, yung mga makinig ho kayo. Para kayo ay ora mismong matulungan, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ginoong Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa Camarines Sur. Magandang hapon, Ka Gerson. Magandang hapon naman sir and ma'am. Opo, Ka Gerson, itong si EJ, 6 na taong gulang, may balat sa kanyang liig, ano? Sa may batok. Sa may batok na parang balat ng kalabaw. Nais pong maipasuri at kung pwede sana maipatanggal. Mari po bang matulungan ng Ako Bicol Party List na mapasuri itong kalagayan ni EJ para malaman natin kung pwede bang alisin yun kasi lagi daw kumakati. Opo, tutulungan po ng ako Bicol sa i-guide na rin po doon sa Bicol Medical Center para po bigyan at malaman talaga kung ano pong klaseng nasa likod niya at kung kailangan pong operahan, andito po ang ako Bicol para tulong. Ayun. Okay. So, ibig sabihin, handang sagutin ng Ako Bicol at handang aksyonan ng Ako Bicol itong problema ni nanay patungkol sa kanyang anak na si EJ. Opo. Andito ang ako Bicol, laging help. Opo. Pagkatapos po, Gerson, ng operasyon, kung may kakailanganin pang gamot para naman ay tuluyan ng gumaling, itong inoperahan kay EJ, matutulungan din po ba ng Ako Bicol Party List? Opo, tutulungan din Bicol, din titingnan din po yung kalagayan ng kanilang lugar, yung bahay nila, para po kung ano pang pwedeng maitulong na ako Bicol, lalo na kung may pagkakakitaan. Ayun! So meron tayong livelihood program para sa ating mga kababayan, especially yung mga nangangailangan. Gerson, ano pa yung kailangan na gawin or maaring asahan? Nababanggit mo na yung livelihood. Kailan po maaring maasahan itong tulong ng pamilya ni EJ mula sa Ako Bicol Party List? Actually po, bukas po naka-schedule siya sa Bicol Medical Center para ipa-check up po. Ayun! Ora Nakaschedule mismo. ka agad. Ora mismo. Nanay, napakinggan nyo po. Bukas na bukas pala. Naka-schedule na. Salamat po.
Okay. Ayan, naiyak si So, nanay. sa tingin nyo, nanay, medyo gagaan na ang pakiramdam ninyo? May pagkakataon nang matingnan ng doktor itong anak ninyo? Kaya nga po, salamat kina sa Diyos po. Ano po ang masasabi nyo sa Ako Bicol Party List, nanay? Maraming salamat po. Ako po, Bicol, Muramis po po. Mhm. Ako Bicol, mura-ura mismo. Nanay, ako Bicol, tabang ora mismo po, nanay. Walang mura dito, nanay. Kapapaybi na po kaya. Opo, Ayos opo. lang po yan, nanay. Biglang naiba yung title ng program namin, Ako Bicol Mura mismo. Nagmumura ka, partner. Hindi ako nagmumura. Pero ramdam po namin, nanay, yung kasiyahan po ninyo ay, dahil... talagang tunay na yung reaksyon ni nanay. Opo. Nanay, hayaan nyo po at naandyan si Ka Gerson at nandito po ang Ako Bicol para tulungan po ang inyong anak. At kung kinakailangan na magamot o maalis yan sa kanyang batok, ay maalis na nang sa ganun ay mamuhay ng normal ang inyong anak. Ano po? Opo. At syempre, Maraming nanay, salamat makinig po. po kayo. Bukas na bukas mismo, nanay, ang aming team po ay susunduin kayo dyan po, si Amisel, ikaw po, nanay, at yung anak po Opo. ninyo upang maihatid po kayo sa ospital kasama po si Sir Gerson Alvarez at nang maipasuri na po kaagad sa doktor itong kalagayan po ng inyong anak. Ano po, nanay? Opo. Okay. Sir Gerson, maraming salamat din po. Mabuhay ang Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Sur. Po, maraming salamat din po. Okay. Ayun, partner. Alam mo, partner, yung balat baga ng itong nakita natin, parang ano lang yan, yung maliit na nunal, pag tinanggal, di ba, natatanggal. Oo. Pero yun talaga sa kanya, parang balat ng kalabaw. Oo, Yung malaki dito lang ng talaga kalabaw. yung parte ng katawan. Samantala, mga kaibigan, sa pagbabalik ng Ako Bicol tabang ora mismo, muli nating kakausapin ng OFW sa Saudi Arabia na naudlot ang pag-uwi dahil lamang sa kapabayaan umano ng kanyang employer. Kaya huwag kayong bibitaw mga kaaksyon, magbabalik pa ang tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon.
Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ng Ako Bicol Tabang. Ora mismo. Partner, balikan natin itong si Regino Caritativo. Ayan, magandang hapon muli. Regino dyan sa Saudi Arabia. Magandang hapon. Magandang hapon din po. Ayun, mas malinaw. Nababanggit mo kanina na expired na, Regino, itong iyong ikama. At ngayon ay naandyan ka sa accommodation. Yes po, ma'am. Ang ikama partner, yan yung residence permit partner. So ngayon, nasaan ka ngayon, Regino, dyan sa, sino yung kasama mo dyan sa accommodation? Yung katrabaho ko din po, dalawa lang kami dito, ma'am, sa room namin sa accommodation. So, etong katrabaho mo, parehas din ba yung problema nyo patungkol sa ikama? Hindi po, ibang lahi yung kasama ko dito, ma'am. Okay. Wala din po siyang hindi ko po pinakialaman yung problema niya. Yung hindi, hinayaan ko lang po, ma'am. Okay. So, tapos na, Regino, yung 2 taon mong pagtatrabaho dyan sa Saudi. So, bakit umabot ng 18 months bago mo na ilapit itong problema mo patungkol sa ikama? Noon pa po, ma'am, nang ma-expired na yung ikama ko, ma'am, noong February 21, 2023, sinabi ko na po na i-renew na kasi kailangan ko po. Hinayaan lang po, hindi po pinapansin ng HR namin na sinasabi ko, lagi kong sinasabi sa kanya na i-renew na ang ikama ko. Hanggang sa inabutan sa ng end of contract ko. Hanggang na po ngayon, hindi na po na-renew yung ikama ko. Kaya sa pag-i-exit ko po, hindi po ako ma-issue ng final exit visa dahil expired po, 18 months expired na ang ikama ko. Okay. So, ibig sabihin nito, Regino, hindi pa magtatapos yung kontrata mo para sa 2 taon, ay mag-expired na yung ikama mo. At nabanggit mo ito sa iyong employer. Opo, ma'am. Ayun. So, sa loob ng ilang buwan... 18 buwan, wala, expire yung kanyang ikama. 18. So, more 18. than More 1 than year. 1 year and a half. So, walang ginawa na pagre-renew ng ikama mo itong iyong employer? Wala po, ma'am. Hanggang ngayon po. So, ibig mong sabihin, nagtatrabaho ka noon na wala ka ng ikama. Hindi ba bawal yan sa Saudi na magtrabaho ka na wala kang ikama? Siyempre. Opo, sir. Kaya po yung pagtatrabaho ko noon para po akong lumalabas na illegal yung pagtatrabaho ko Yes. dito. Para po, kang kasi TNT ka, TNT. Opo. Opo. Kolorom yung Oo. pagtatrabaho. Okay. So, nung matapos na yung kontrata mo, wala ka ng ikama, nagtapos yung kontrata mo nung Mayo, hanggang ngayon, nandiyan ka sa accommodation, hindi ka ngayon makauwi. Opo. Na-report mo na ba ito sa yung agency dito sa Pilipinas, itong sitwasyon mong ito, or na-report mo na ba ito sa mga ahensya ng pamahalaan natin dito? Opo, nakapag-report na rin po ako sa agency, tapos dumulog na rin po ang pamilya ko sa LGU at saka sa UWA po. Ano po ang sabi ng agency mo? So ngayon po nakausap ko yung yung welfare officer ng agency. Ang sabi sa akin may 3 siyang option na dapat kong gawin dito. Tutulungan daw po ako niya. Ang sabi niya sa akin, pagdating sa financial, sa akin daw po. Nung una niyang pagkasabi sa akin. So tutulungan ka pero yung problema ko po, tutulungan ka pero yung gagastusin mo sa pag-uwi sa'yo. sa akin. So sabi ko, pinaliwanag ko po sa welfare officer na sabi ko, ma'am,
wala na po akong pera dito. Wala na po akong pagkain. Paano po ako makakapag-process ng papel na sinasabi mo na yan, na ako ang maglalakad ng papel para akong maka-uwi ako? Sabi ko, wala akong pera na panggagastos diyan. Gusto mong sabihin yung Naubos na agency pera mo, ko dahil yung agency mo mismo, gusto ng agency mo, ikaw pa ngayon ang gumastos ng pag-uwi mo. opo, parang ganun po ang pagkakasabi niya. Okay. Meron na nga silang kapabayaan doon, partner, kasi ipinaalam sa kanila yung problema, wala silang Wala aksyon. ginawang inaksyon. Oo. Okay. Yung bang pag-aasikaso ng exit visa, sino dapat ang nag-aayos niyan? Yung employer ko po. Yung employer. So ngayon yung employer mo, inasikaso ba yung exit visa mo? Hindi po, sir. Hanggang ngayon po. Okay. Paging yung ticket or pamasahe mo, sabi ng agency mo, ikaw daw ang sasagot. Pag-uusapan pa daw po. Pero yun po ang pinagkaklaro ko sa kanya. Kung sakaling kako na ako maglakad, sino sasagot lahat? Yun lang ang sagot sa So akin. pag-uusapan pa, sabi ko, ibig wala sabihin, po akong gagastos niyan. ibig sabihin, kung pag-uusapan pa, wala pang malinaw na desisyon at wala pang malinaw na usapan. Okay. Kanina may binabanggit ka doon sa panawagan mo na may mga hinahabol ka bang benepisyo. Ano itong mga benepisyong ito na hinahabol mo? Yung in-of-service benefits ko po, sir, sa 2 taon po. At saka vacation pay at for this overtime ko po. So sa tingin mo, mga nasa magkano pa dapat yung makuha mo? Nasa 5,000 plus real. Okay. Sa Philippine peso, magkano Estimated yun? ko lang po. Lahat-lahat na po, kasi yung STCP ko po, hindi ko po makuha yung pera ko dahil expired ang ikama ko, may laman pa rin pong pera. So nagtutotal ito po ng 100,000 plus piso. Okay. Lahat na po. Mahigit 100,000 piso. Malaking Malaki-laki. bagay. Opo. Okay. Rihino, makinig ka, no? Kasi syempre naandyan ka sa accommodation, wala kang kinikita sa mga araw na ito, sa mga panahon na dagdaan. Eto, no? Ang gusto mong mangyari, makauwi ka na dito sa Pilipinas at syempre yung dapat na pera na para sa'yo ay dapat madala mo pa uwi ng Pilipinas. Sinusubukan namin na tawagan at kunin ang panig ng local recruitment agency mo, Rihino. Ngunit tumanggi silang magbigay ng anumang pahayag. Pero wag kang mag-alala, Rihino, sisiguraduhin namin na aasikasuhin nila ito. Siyempre, dapat ay partner kung anong obligasyon ng local agency sa kanyang sa ating mga kababayan ay dapat gampanan. Tama naman yung partner. Kaya lang, yun nga, siguro natakot or ninervyos yung agency niya rito. Ayaw nang magpaliwanag. Pero eto, Rihino, makinig ka para mabigyan ng kasiguraduhan. Ilalapit na rin natin itong alalahanin mo sa tanggapan ng Overseas Workers Welfare Administration. Nasa kabilang linya na ng telepono si Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations Center. Magandang hapon po, Attorney Shi. Magandang hapon po. Magandang hapon din po kay Rihino. Apo. Attorney Shi, ito na naman po, isa na naman pong ating kababayan na nasa Saudi Arabia ang nangangailangan po ng ating tulong. Base po kasi sa records ng OWA, matanong po namin, ano po yung status ng employment ni Rihino dyan po sa Saudi Arabia, Attorney Shi? Actually, based po sa database namin, na-deploy siya noong May 27, 2022. So dapat tapos na po yung kanyang 2 years contract noong May 27, 2024. So, but yet, hindi pa po siya nakaka-uwi dahil nga yung sinabi niya nga po, eto rin po, kinonfirm din po ito sa amin ng aming welfare officer na 8 months na nga expired yung kanyang ikama, di pa siya nababayaran ng kanyang end of service benefit at kasalukuyan siyang nag-i-stay sa kanyang accommodation. Then, as reported din po ng aming MWO po, sa Alcobar, noong June 2, 2024 daw po ay nagpunta sa Rihino sa Migrant Workers Office po. At nung time na yon na nandoon siya ay tinawagan po ang kanyang employer at nag-agree daw po si Rihino at ang kanyang employer na maghintay ng 2 weeks para po masettle yung kanyang case. Kaya lang na-report din po sa amin na pinababalik sa Rihino noon, hindi na po siya bumalik. After 2 weeks,
at hinintay niya po yung action ng kanyang employers. Kaya as of now po, wala pa rin po siyang exit visa at yung end of service benefit niya, hindi niya pa rin po nare-receive. And then ngayon po, nag-report din po uli yung aming welfare officer ngayon kasi we're asking bakit pinababalik pa si Regino dahil nga parang wala ng pera sa Regino to go to MWO. Oo nga daw po. Ang sabi po sa amin ng MWO kasi po, dahil nga po itong employer, may usapan na noong June 2 that after 2 weeks, aayusin po yung papeles po ni Regino, pati po yung kanyang claim ng end of service benefits, ay hindi naman po tumupad sa usapan itong employer. No? So malinaw po, Attorney Shi. Kailangan niya po mag-file ng case na sa Ministry of Labor laban po sa kanyang employer dahil nga po, pinabayaan po siya. Imagine, expired po yung kanyang ikama for 18 months. At mayroon pa siyang monetary claim. And then, kailangan po kasi po ito, ang filing po ng case po ay personal appearance. At i-assess po siya ng ating Migrant Workers Office po sa Alcobar, no, para po makapag-file po ng kaso laban po sa kanyang employer. Opo. So maliwanag po, Attorney Shi, na ang may kapabayaan po dito ay yung employer nito pong si Regino. Oo naman po. Okay. Definitely kasi po ang ikama po is like, ano po yan ini-issue po ng government, ID po yan ini-issue ng government ng Saudi Arabia and it gives our migrant workers, no, katulad na Regino, ng legality po, no, para po tumira doon at magtrabaho. Okay. So without the ikama po, at ito po ay lagi pong nakakabit po sa kanyang sponsor, which is yung kanyang employer po. So maliwanag, attorney, na may violation yung employer ni Regino kaya nagkalitsi-litsi yung kalagayan ni Regino at hindi pa makauwi. Yung kaninang binabanggit nyo, attorney, na hindi nakabalik si Regino ay barang may connection ito doon sa sinasabi niya na wala na siyang kapera-pera kaya hindi na siya makapagbiyahe doon sa lugar na yon, attorney. I-relay po namin ito kung ano po yung magagawa ng MWO, pero ang pinapaniwala ko lang kay Regino, hindi kasi pwede na MWO on your behalf ang pumunta sa Ministry of Labor to file a case. Kailangan may personal appearance. Po talaga. Ayun. Po, kaya lang yung problema lang talaga ni Regino, hindi na makapunta. Opo, sa ganitong sitwasyon po, Attorney Shi, dahil wala na pong pera itong ating kababayan, so i-guide po ba ng ating opisina ano po yung dapat gawin ni Regino? Maghintay po ng pagsundo po sa kanya para po ay magkaroon ng personal appearance sa pag-asikaso po nito? I-confirm pa po namin to sa aming MWO po, no? But in the meantime po, kukontakin din namin ang kanyang Philippine Recruitment Agency dahil hindi pa po sumasagot kanina pa po namin tinatawagan, no? But unang-una po, I would like to emphasize the joint and solidary liability po ng Philippine Recruitment Agency with the employer and the Foreign Recruitment Agency. Obligasyon po nila ito, pag nag-fail po ang employer, nagampanan ng obligasyon niya, dapat po, meron po siyang agency dyan sa Saudi, yun po dapat ang gagawa, or in the absence at ayaw kumilasan ng Saudi Recruitment Agency, ang Philippine Recruitment Agency po. Ayun. Opo. Maliwanag na maliwanag, attorney. Attorney, opo, dagdag ko lang partner, kasi maliwanag na merong kapabayaan yung employer nitong si Regino. Pati yung may agency. violation po at pati pinabayaan din ng agency. Ano po ba yung pwedeng kaharapin po ng mga ito dahil po sa ganitong nangyari po sa ating kababayan? Unang-una po, nung dineploy po nila yung ating, unang-una po, no, failure to closely monitor po yung kalagayan ng kanilang deployed OFW, which is Regino. Dapat po, alam ng Philippine Recruitment Agency, lalo na kung pinaabot naman na Regino, na teka lang, expired yung ikama ko, bakit din nire-renew ng employer ko? Ang pagkakaintindi ko, sa Regino naman ay nakakausap niya ang kanyang Philippine Recruitment Agency, and yet, siya pa yung pinapasagot. Opo. Definitely po, napakalaking violation ito. Ayun. Pangalawa, it could also be, depende po, no, sa facts, no? Pero pwede rin din siya mag-fall sa misrepresentation dahil nung pumunta sa Regino dyan, ang pagkakaalam niya, legal ang kanyang deployment. So, ibig sabihin, may kaakibat po na working permit. Opo. And yet, bakit on his 6 month, no, or baka wala pang 1 year, nag-expire yung ikama, at hindi naman rin yun itong employer. Delikado po kasi yung pati paglalabas-labas po siya. Opo. Baka mahuli pa siya ng police. Opo. Ganyan po. Ito pong agency, attorney, kung hindi po gumawa ng karampatang aksyon para matulungan itong si Regino, ano po yung pwedeng kaharapin na reklamo nitong agency niya?
kung magpa-file po sa Regino, kasi po syempre siya yung complainant, no? Kung pag-uwi niya, magpa-file po siya, pwede po siyang ma-assess po ng mga abogado po. Meron pong tinatawag po tayo Legal Assistance Division po sa Department of Migrant Workers. At doon po pwede po siyang i-assist po. Ikikwento niya po what happened. And after assessment po, tutulungan po siya kung anong specific violation Opo. yung maaring i-file po against po sa kanyang agency, dito sa Pilipinas, abroad, or pati sa employer niya. Opo. Nakikinig ngayon, Attorney si Regino, para po sa kapanatagan ng kanyang kalooban na medyo tingin ko grabe na ang dinaranas na stress ni Regino. Ano po ang mensahe niyo sa kanya, Attorney, ngayon? Okay, ang mensahe namin, handa naman po ang ating welfare officer doon, no? And then, hindi ko alam kung si welfare officer Marlene Hamero ba yung kanya nakausap. Kasi si Well-Off Marlene Hamero yung nagre-report sa amin. And then, ang ating, of course, Migrant Workers Office of OWA po sa Altoban to assist you. In fact, hinihintay ka nga po nilang bumalik. Now, kung ang problem po, yung wala kayong pamasahe o wala na kayong gastusin, pupukpukin po namin yung agency nyo po dito. Kasi yung penalty, hindi po ikaw dapat sasagot yan. Ayun. So, i-assure lang po namin, in fact, bago pa mag-order ito, ay nakikipag-ugnayan na po kami, no, sa MWO. Kaya nga may bagong report ngayon kung bakit ka pinababalik pa. Ayun. I-relate din po namin itong difficulty niya po, no, dahil wala nga po siyang paggastos na po. Opo. Attorney Shi, sa mga sitwasyon na ganito po yung ating mga kababayan pong OFW ang namomroblema dahil po sa mga kapabayaan ng mga employer at agency. Ngayon po, Attorney Shi, baka meron po kayong panawagan sa mga agency na ganito po, palpak yung mga pag-aasikaso at pagbabantay po sa ating mga kababayan. Okay, ang paalala ko lang sa mga agency po, no, unang-una po, makipag-ugnayan po kayo sa inyong mga deployed workers. Kasi po, required nga po kaya na magkaroon sila ng welfare officer, depende po kung gaano karami po yung dineploy nila, no? Merong required po ang Department of Migrant Workers on that. And then, pangalawa, pag sinabi po na may problema yung inyong deployed workers po, no, or OFW, gawin niyo po ng paraan. Kasi otherwise, hindi yung pag nasampahan na dito, saka niyo po hahabulin yung inyong yung OFW natin na nagsampa ng complaint sa inyo. Para po, you're doing business, but at the same time, ang pinaka-importante po ay pangalagaan po yung welfare ng ating overseas Filipino workers. Hindi lang naman po ito yung pag-deploy nyo, natatapos na obligasyon nyo. Ayun. Ang obligasyon po ng Philippine Recruitment Agencies, no, alam po nila yan, starts from the deployment until return to the country of origin, which is the Philippines. Opo. So, ayan po paalala ko, otherwise po, mahaharap po kayo sa kaso at maaari pong masuspinde or makansila ang inyong mga lisensya if this kayo po ay mag-continue po, no, doing business. Kasi pag ganyan po napabayaan po kayo, wala po kayong karapatan, no, na mag-deploy po ng overseas Filipino workers ang pamahalayaan nyo yung mga kababayan po natin. Opo. So, posible po, Attorney Shi, na magkaroon po ng record ang agency po ni Regino? Opo, basta po magpapile po si Regino ng case. Ayun. And then kung mapatunayan po ito, na liable talaga siya, ayun po yung mga possible sanctions po, either suspension or cancellation, depende po kung gaano po kalala or saan magpo-fall po sa bagong DMW rules and regulations on land-based workers. Opo. Yung mga kailangan din pong makuha o maklaim ni Regino pong mga pera mula po sa kanyang employer ay posible din pong madala ni Regino? Okay, ganito po. Ang advice ko po kay Regino, bago po siya umuwi ng Pilipinas, mag-file po, yung po yung ina-advise din ng ating MWO, mag-file po sa Ministry of Labor. Kasi po, lalo na po yan, mga end of service benefits, no? Ang pagkakalam ko, if I'm not mistaken po, no, 1 year, may 1 year prescriptive period po yan. So, yung iba po kasi umuwi dito ng Pilipinas and then na hindi naman nag-file sa Ministry of Labor. Dapat po, may i-file po na complaint sa Ministry of Labor. Ngayon, kung gusto na umuwi, bigyan po ng authorization ang ating MWO officials para po sa mga susunod na hearing, kung hindi na kailangan ng personal appearance sa OFW natin, ay i-represent po sila ng ating MWO o yung mga retained lawyers. Ayun. So, dapat bago umalis ng Saudi itong si Regino, kung mag-file siya ng complaint, ay dapat magawa niya at bigyan niya po ng authorization yung MWO. Ayan. Para naman kung kahit wala ng personal appearance, ay magre-represent yung MWO.
Attorney, maraming salamat po sa patuloy na pag-aksyon at paglilingkod po natin sa ating mga kababayang OFW na nangangailangan po ng tulong. Thank you so Mabuhay much ka, po. Attorney Shi. Welcome po. Ayan, partner. So, ang mga Klarado yung- agency ay hindi lang natatapos Ah. yung obligasyon sa pagpapalabas Balikan ng ng- ating kababayan ng bansa, kundi hanggang ito ay makauwi sa Balikan natin origin, si Regino. which is Regino. Pilipinas. Regino. O, narinig mo, Regino, mismong ang OWA na ngayon ang kumikilo sa pamamagitan ni Attorney Shim Alonso. Huwag ka magalala. Hindi titigil ang aming team sa pagkilos at pag-aksyon patungkol dito sa problema mo hanggang sa makauwi ka ng Pilipinas sa lalong madaling panahon. Ano? Opo. Ayun. Okay. Mga Maging kaibigan, matatag ka lang dyan, Regino, sa iyong lokasyon. At cool ka Oo, lang. Cool ka lang. Gagawin namin yung lahat para ikaw ay makauwi ng Pilipinas ng ligtas. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan, bukas na rin ang ating Action Call Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Mga ka-action, again, every Wednesday po yan. At syempre, maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na rin po kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga kaibigan, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Joshua Martinez, Mr. Siram. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan.